Welcome to my YouTube channel, #Itried by Eliz Cee. So for today's video, ay magluluto po ako ng toasted Asado Siopao. Inspired by Texas Pinoy Kitchen. Na-inspired po ako sa kanyang toasted siopao dahil madali lang po siyang lutuin. And disclaimer lang guys, hindi po ako professional na baker or chef, or hindi rin po ako nakapag-aral ng culinary. Ang lahat lang po ng aking natutunan at isi-share sa inyo ay natutunan ko lang din po sa social media like YouTube, Facebook, and Instagram. So kung gusto niyo rin po matutunan ang paggawa ng toasted Asado Siopao, please keep on watching. Ngayon, ang una po natin lulutuin ay ang Asado Siopao. So here's our ingredients. First is pork chopped into small, 1 piece onion chopped, 1 bulb garlic minced, 2 cups of water, 2 tablespoons of brown sugar or white sugar, kung ano po ang gusto niyo sugar, 2 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of oyster sauce, 1 tablespoon of hoisin sauce, 2 tablespoons of cornstarch diluted in 1/4 cup water or asado sauce. For the last, salt and pepper to taste. In a small pan, maglagay tayo ng mantika. So, kailangan mainit na siya. Igisa muna ang bawang. Isunod ang sibuyas. Isunod ang pork. Lutuin lamang to hanggang sa siya ay mag-brown. So, kung brown na siya, katulad ng ganito, ilagay na natin ang soy sauce. Isunod ang oyster sauce. Sunod ang hoisin sauce. Simutin natin kasi sayang. Haluin. Sunod na natin ang water. At hintayin lang siyang lumambot. So ayan, kulong-kulong na siya at medyo nabawasan na ang kanyang sabaw. Ngayon, ilagay na natin ang brown sugar. Pepper to taste. And salt. Isunod na natin ang cornstarch with water. Kung luto na ito, iset aside na lang at palamigin upang handa na siyang ilagay sa ating dough. So, isunod natin ang dough ingredients. 3 cups of all-purpose flour, 5 tablespoons of white sugar, 1/4 teaspoon of salt, 1 1/2 tablespoon
of baking powder, 4 tablespoons of unsalted melted butter, 2 teaspoons of instant yeast, and 1 cup warm milk. Unahin muna natin ang mga dry ingredients. All-purpose flour, baking powder, salt, sugar, instant yeast, unsalted butter, milk is warm water. So, pag wala na kayo nakikitang harina, pwede nyo nang tanggalin at i-knead nyo na lang for 10 minutes. Maglagay muna kayo ng konting harina or all-purpose flour para hindi tumikit sa inyong kneading board. After 10 minutes yung imasa, ibilog lang ng ganyan sa isang bowl or sa ginamit yung bowl, ng mixing bowl. Brushan nyo lang ng oil or ng melted butter. Para kapag umalsa siya, hindi siya dumikit at madali lang siyang tanggalin. Ganun din yung dough. Yung dough na ginawa nyo, lagyan nyo ng butter or oil. And i-rest natin siya ng 1 hour hanggang sa mag-double yung size niya. Balutan nyo ng cling wrap or ng inis na pambalot para walang pumasok na hangin. Ilagay nyo lang siya sa isang warm place. So, after 1 hour, magiging ganito na siya. Magiging doble na yung size niya. So, tanggalin nyo lang ang plastic wrap. Then, release the gas. Kung pambenta ang purpose niyo dito sa toasted siopao, kikilo nyo lang siya for 35 or 50 grams. Para kapag binenta ninyo ay pantay-pantay ang kanyang sukat kapag naluto. So, guys, correct me if I'm wrong kung ano man yung pagkakamali ko. Kung tama ba itong ginagawa ko, please comment down below. And huwag lang po sanang harsh, huwag nyo lang po akong i-bash. Kasi hindi naman po ako perfecto. So, nagtatry lang po ako na magluto. And inspired lang po ako sa mga nagluluto dito sa YouTube. So, yun. So, hatiin na natin. Sukat natin for 50. Kung tamang sukat, pero kung pangkain nyo lang sa bahay o hindi nyo ininegosyo, nasa inyo yung kung titimbangan nyo pa o hindi na.
So, ayan na guys. Tapos na. Tapos ko na himbangin. So, ibilog-bilog mo lang. Then, rolling pin. Tapos guys, nasa inyo na yan kung gusto nyo dagdagan ng egg or itlog na maalat or anything na yung isama sa asado nyo. So, ito na guys, yung ating nagawa. Ayan. So, nakagawa ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na siopao. I-bake na natin sa oven ng preheated ng 350 degrees Fahrenheit or 180 Celsius in 20 minutes. So guys, ito na ang ating toasted siopao. So, after the oven, pagkalabas niyo sa oven, ilagay niyo siya kaagad sa cooling rack para at least lumamig siya at yung kaya niyo siyang hawakan. Here's our toasted siopao. So guys, yung recipe ay ilalagay ko lamang sa description box and yung link na pinagkuhanan ko nito ng recipe. So, kung meron man akong pagkakamaling ginawa sa aking proseso, comment down below. Huwag lang pong harsh. So, magbigay kayo ng opinion na anything na pwede ko pang lutuin, suggest kayo, or kung meron kayong recipe para naman na aking subukan. Yun lang po. See you on my next one.